Hello po, kamusta po kayo? Sana po okay kayong lahat dyan. Pasensyahan niyo na po ang boses ko ngayon kasi may hay fever ako. So, allergy season ngayon, kaya ganito siya. Tapos, hatching ako ng hatching. So, pag na-hatching ako mamaya, pasensya. I-edit ko na lang siya. Ganun. So, ang video na to is update dun sa, sa studies ko. Kasi hanggang ngayon, wala pa din masyadong updates actually. So, sabihin ko lang yung buong updates nung kung ano yung nangyayari at the moment doon sa studies ko. So, before we begin, please don't forget to follow me sa Instagram kung hindi pa din kayo nagpa-follow. And on my Facebook page, which is Cowell_Travels. And for those who are new to this channel, my name is Cowell, and welcome to my channel. So, okay, eto na. Si update nung sa uni status ko or sa studies ko was nung last week of April, natanggap ko yung result nung last na assignment ko, which was very nerve-wracking kasi although worried naman na baka bagsak or pasa or bagsak kasi nga last assignment na yun, 'di ba? So it could make or break nung yung the whole studies ko kung makaka-graduate pa ako or hindi. Pero yun, tas nung lumabas yung result, nag-email. So natanggap ko siya sa phone ko, yung email na na-release na yung results. Pero at that time, we were on holiday kami ni Mike. Nasa Baggy Point kami that time. And so seaside yun, nasa bundok kami, hiking, ganyan. Wait, ilagay ko yung link dito. Ayan, para mapanood nyo yung video nung sa Baggy Point na adventure namin. So, sorry. Ayan. So, nung na-receive ko yung result, o yung email, walang signal. Sobrang hina ng signal or sobrang hirap ng signal nung that time. Nung nakita ko yung email, ang nakita ko lang was yung yung subject lang ng email. Hindi ko nabuksan yung whole email or hindi ko mabuksan yung whole email. So, sabi ko kay Mike, wait lang. Sabi ko, I think our results are out for the last assignment. So, tumigil kami. Tapos naghanap ako ng signal doon sa area. Talagang ganun-ganun ako na phone para maghanap ng signal. Kasi kailangan ko mabuksan yung email kung is either na-release yung results or will be releasing ng results. Ganun on that day. Kasi ang sabi nila, or ang sabi nung sa module leader na i-release yung results ng May, hindi April, April pa lang. So, I was wondering na baka may date na kung kailan i-release yung results. Ganun. So, pagbukas ko ng email, ang sabi, na-release na daw yung results. Tapos, ang lagi kong problema, hindi ko maalala kung saan ko titignan yung, yung results. Kasi may dalawang website na pwede mong tignan. Is either dun sa UWE website or sa Blackboard. Ganyan. Ang hirap nga ng signal. Tapos, nainis na din ako. Tapos, medyo kinakabahan. Kasi nga, hindi ko alam kung, pass or fail ba ito. Tapos, kung fail, syempre, ayoko namang mag-fail. Ganun. Kung fail siya, syempre, kailangan mo mag-resubmit. Naka-holiday nga kami. So, paano ako mag-edit ng assignment ko kung naka-holiday ako? Although, pwede ko naman siya i-edit sa phone ko. Pero ang hirap kasi maliit yung yung screen and everything, ganun. Ayan. So, naghanap ulit ako ng signal para hanapin kung saan ko matitignan yung yung results. Ganyan. So, chinek ko sa UWE na website namin kasi andun din yung mga grades sometimes nung assignments, so wala doon. So, pag-check ko sa sa Blackboard, okay na. Ayun, medyo okay naman yung it wasn't what I expected yung grade, pero pasado ako. So, sobrang saya kasi syempre pasado na. Pero hindi pa yun yung yung last na kailangan namin ipasa. Kasi after nung last na assignment na yun, magpapasa ulit kami ng other requirements, which was yung aming book, yung pad, which contains nung mga skills na sign off kami, tsaka yung mga time sheets namin kung pag pumapasok kasi kami sa work or sa placements or sa uni, may time sheet kami na kailangan pinipirmahan din ng supervisor or ng other staff to make sure or to ensure na pumasok kami, ganun. Which is hindi ko naiintindihan kasi
may access naman sila sa rota ko, which is yung shift ko online. So, and yung mga boss, they can access it. So, I don't know why, ano yung significance nung timesheet, ganyan. So, anyway, pinasa na lahat din yun. That was last week din of April, ganyan. Tapos, ang results nun, is hindi naman, yun yung minor subject yun, pero, hindi man minor subject, pero parang minor subject siya. Pero siya yung pinaka-stressful kasi kailangan ma-sign lahat nung parang, ano ba doon? Ang tawag doon? Hindi siya skills, pero parang, basta kailangan maraming i-sign doon. Tapos, kailan matapos yun para yun nga, mag-pass ka sa lahat. Kasi kung may mga kulang na signatures doon, may possibility din na hindi ka mag-pass, 'di ba? Yun yung nakakainis kasi hindi naman siya ganun ka-major at hindi naman siya module talaga. Ganun, part lang siya ng module. Kaya yun yung nakaka-stress, yung makuha lahat ng signature, ma-sign lahat nung sheets na kailangan nilang i-sign para makapasa ako. Ayun, so napasa ko naman siya kasi nung week before kami mag-holiday, pinasign ko na lahat yun. Kasi nga, nag-worry ako na baka may mamiss ako, ganyan. Tapos, yun pa yung mag-cause ng hindi ko pag-graduate or hindi ko pagpasa ng course, diba? Mga minor subject talaga, minsan pa-extra din masyado. So, yun. So, I got the result for that, hindi naman siya module for that, sabihin na nating module yun. For that module din, nung mga May na din. Kailan ba yun? Basta mga ganon. Tapos, hindi naman siya ano lang siya. Wala siyang grade. Actually, may grade siya, pero pass or fail lang din. So, I passed that na din. So, masaya na din. Pero ang problema, yung sa course namin, although pasado na lahat, okay na lahat, may possibility pa siya na magbago. Kasi isesend pa nila sa outside na evaluator yung grades namin. Lahat isesend nila sa outside evaluator to make sure na yung grades na binigay nila sa amin was appropriate, na tama yung grades na binigay nila sa amin. And I was like, pero ang nagbigay naman ng grades sa amin were teachers, so I think na they're qualified enough naman, di ba? Sa grading criteria nila or grading system nila. Pero yun. So, yun na lang inaantay ko ngayon. Ang mahirap doon, kasi syempre pasado na ako lahat from my teachers, 'di ba? Tapos, paano pag kunyari in-evaluate, tas sinabi nila na yung ito masyadong mataas, tas binaba nila or finail nila yung module na yun, ganyan. So, yun yung inaabangan ko ngayon na ma-release yung result from the outside evaluators kung pasado ba talaga ako o hindi. Pero ang nakakatawa kasi yung university naglabas na sila ng schedule for actually nagtanong sila, nagpa-survey sila kung gusto namin ng may graduation ceremony or wala. Syempre gusto mo ng graduation, 'di ba? Kasi yun, parang rite of passage pa yun, ganun. Tsaka very special event yun, ganyan. So, gusto namin may graduation. Pero, dahil nga sa pandemic and everything, and bawal yung mass gathering and everything, so walang graduation. So, yun. Wala muna daw. Pero may parang sinabi sila na parang online thing na graduation. Parang ang awkward naman ng nung mga ganun na tatawagin daw yung pangalan mo tapos may clapping na ganun. Sabi ko ang awkward na parang yung pag mga lesson nga, pag mga recitation ganyan, or mga question and answer. Awkward na yung mag-on ka ng camera kasi sabog-sabog ka doon. Di ba? Yun pa yung graduation mo. Ganyan. Pero ayun, so nag-release sila ulit ng nag-release ng survey and everything. Tapos kung kailan yung mga gustong dates. So, ayun. So, next week would be my graduation photo. Photo lang yung na-approve nila, actually. Tapos, yung graduation ceremony was to follow lang.
So, bakit photo lang? Ang reasoning was that, kasi sa photo, you just show up, and then, nakabook kasi siya, may time slot siya and everything. So, you just show up, take ng grad photo, and then, you go. I mean, that's it. Tapos na. Yun na yun. Ang problema doon is, wala pa nga yung result nung outside evaluator kung pasado ba kami or wala. So, ang very awkward doon is kung bumagsak ka, tapos may nagpa-graduation photo ka na. Well, at least secured na yung graduation photo mo, diba? So, wala ka nang intindihin. Pero kailangan mo pa din mag-resubmit, syempre, para mapasa yung course mo. And para kasama ka doon sa sa graduation ceremony. Pero ang very awkward kasi nga, nag-book na ako ng graduation photo, gano'n. Pero walang ceremony to follow pa. Which is, hindi pa namin alam. Kasi nga, lockdown pa din. Actually, easing of lockdown na din daw soon or everything. Ganyan. Pero, yung mga new variants kasi na, dumadating kung ano-ano, dami. Ganyan. So, medyo alanganin yung mga mass gatherings, ganyan. So, yun. Nabook ko na yung graduation photo and everything. So, hopefully, lumabas na din yung result nung sa sa outside evaluators para malaman na talaga kung gagraduate pa talaga ako o hindi. Ayan. Tapos, sinabi ko na din kila mama or sa family ko. Tapos, sabi nila, ba't walang graduation? Sabi ko, hindi naman ako hindi naman ako nag-organize ng events, ganyan. So, photo lang muna. Kasi nga, yung photo nga, pwede mong, nakaschedule siya. Tapos, may schedule. So, onti lang yung, people there at one time. Diba? So, hindi yung maraming sabay-sabay. Ganun. So, tsaka yung, schedule ko na grad photo was ako lang. Kasi, which is, hindi naman nagalit na naman si mama kasi bakit daw ako lang, ganyan. Sabi ko kasi, parang first step pa lang naman siya. So, sabi ko, baka may sa next graduation na lang. May next graduation pa. Sabi ko, sa next graduation na lang siya sumama or sila sumama. Sabi ko, for this time, ako na lang muna. Ganun. Sabi ko, kung gusto, kasi ang mahal ng graduation photo. Siguro yung binayaran ko is like 30 pounds for the basic, ganyan, na photo lang, na ganun. Tapos yung pagkasama ng family is, I think, nasa 100 something pounds. Ang mahal-mahal, ganun. Sabi ko kay mama, sige, sumama kayo on that day. Tapos, paglabas ko, saka tayo mag-photo ng nakatoga ako and everything. O, at least libre pa yon. Tayo na mag-picture sa sarili natin. Diba? So, yun. Yun lang ang update. Inaantay ko lang ang results ng outside evaluators kung gagraduate pa talaga ako o hindi. Ganun. And kung pasado ba talaga ako o hindi sa course na to. Kasi, ewan ko, wala kasing specific date kung kailan nila ilalabas. Sabi, June daw. Hello, anong date na? Wala pa ding result. Tas graduation photo na next week, diba? Nakaka-stress. Imagine. Pero yun. So, yun lang po ang ang update ng video na to. So, sana yun. Watch out na lang sa new updates kung gagraduate pa talaga ako hindi. So, ayan. Thank you for watching this video. I hope na na-enjoy nyo. May natutunan kayo. Kung may mga comments kayo, please leave a comment on the section down below. Ayan. Mag-comment kayo. Tas if you like this video, please hit the thumbs up and comment down below kung nag-like kayo or na-enjoy nyo yung video na to para malaman ko kung pinanood nyo talaga yung video na to. Mag-comment kayo. Ayan. Tapos, I'll try to reply to your comments as soon as I read them. Pag may time. Ganyan. Busy din. Ganyan. So, if you haven't yet, please don't forget to follow me on Instagram, which is Cowell_Chan, and on my Facebook page, which is Cowell_Travels. Bye! Guys, see you again next time. Bye. Sana graduate na ako, diba? Tagal-tagal na to. Bye!